Narito na ang BHTV News Update. Alamin natin ang naganap na mass stranding ng mga dolphins sa probinsya ng Katanduanes. Para sa report, nasa linya si Jinky Tabor. Napadpad sa mababaw na bahagi ng karagatan malapit sa barangay Bunot, San Andres, Katanduanes, ang mahigit kumulang 70 dolphins noong Miyerkules kung saan labing apat sa mga ito ang natagpo ang patay na sa isang mangrove area kahapon. Ayon kay Mang Romeo Del Rosario, isang mangingisda, alas 7 ng umaga na makita nila ang nasa pung dolphins, ngunit ayon naman kay Punong Barangay Gaspar Santilises, may mga lumabas pa bandang alas 10 at aabot daw sa mahigit kumulang 70 ang kabuoang bilang na mga ito. Hindi rin daw ito ang unang beses na nakakita ang kanilang mga residente ng mga dolphins. Ayon sa lokal na pamahalaan ng San Andres, umaga ng ikapito ng Oktubre nang unang namataan ang grupo ng mga ito malapit sa baybayin ng Barangay Wagdas. At dahil sa papalapit na ang mga ito sa dalampasigan, minabuting lapitan ito ng ilang mga residente doon gamit ang kanilang mga bangka upang tabuhin papunta sa malalim na parte ng karagatan. Ayon sa ilang residente, naging matagumpay ang pagtaboy nila sa mga ito na umabot ng halos isang oras hanggat sa makita nilang tuluyan na itong lumayo. Alas 4 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, nang muling namataan ang grupo ng mga ito malapit naman sa baybay ng barangay Bunot. Sa kadahilan ng karaniwang paliguan ang lugar na ito, ay agad natunto ng na mga tao kung saan ang ilan ay nagkaroon pa ng pagkakataong malapitan ng personal ang mga dolphins. Sa pagdating ng mga otoridad, ay agad sinimulan ang pagtaboy sa mga ito papunta sa malalim na parte ng karagatan. Hindi rin naging madali ang pagtaboy sa mga dolphins kung saan inabot sila ng halos hanggat alas 10 ng gabi bukasan alas 6 ng umaga, sa pag-aakala na tuluyan ng lumayo ang mga dolphins ay muling nakita ng mga manging isda, ang anilay bumalik na grupo ng mga ito at sa pagkakataong ito ay namataan naman nila sa sitio kapagat patanan. Ang sitio kapagat patanan ay may isang malawak na mangrove area na nasa boundary ng barangay Bunot at barangay Yukti ng San Andres. Sa pagdating ng grupo ng search and rescue sa sitio kapagat patanan, ay inabutan nila ang grupo ng mga dolphins at ilan sa mga ito ay wala ng buhay. Ang iba sa kanila ay natrap sa mga mangroves o bakawan. Sa pagkakataong ito, ginabaya naman nila ang mga natitirang buhay na dolphins na makaalis sa lugar kung saan ay unti-unti nang bumababa ang level ng tubig dahil sa papalapit na low tide. Alas 8 ng umaga ng matapos maisalba ang mga natitirang buhay na dolphins papalabas ng sitio kapagatpatanan at naibalik sa mas malalim na parte ng karagatan. Lima ang natagpo ang patay na dolphins sa sitio kapagatpatanan habang ang isa pa ay natagpuan naman sa baybayin ng barangay Yukti. Sa pagpapatuloy ng search and rescue, alas 10 ng umaga ng matagpuan ang tatlo pang patay na dolphins at alas 4.30 ng hapon ay lima pang muli ang nakita sa nasabing lugar. Samantala, namataan naman ang isang grupo ng dolphins sa baybay ng barangay Aguho na halos 6 na kilometro ang layo sa barangay Bunot. Ayon sa mga nakasaksi, ay nakita na lamang nila na nasa mababo ng parte ng karagatan ang mga ito. Agad naman itong tinulungan ng mga residente na makabalik sa malalim na parte ng karagatan at maswerte namang walang namatay sa mga ito. Ayon naman kay Dr. Jane Rubio, ang provincial veterinarian ng Katanduanes, melon-headed whale sa mga ito. Umabot sa dalawang metro at apat na pulgada ang pinakamahaba sa kanila at may bigat na isang daan at dalawampung kilo. Sa panayam naman sa Municipal Agriculture Officer na si Ginuong Flor Angelo Sumigaw, kukuha ng BIFAR Katanduanes ng samples ang iba sa mga ito at gagamitin sa kanilang pagsusuri. Sa obserbasyon naman ni Ginuong Sandy Solero, ang designate agri-technician ng fisheries ng lokal na pamahalaan ng San Andres, sinunda ng mga dolphins ang grupo naman ng mga tamban na karaniwang makikita sa bahagi ito ng karagatan ng Katanduanes at kinakain ng mga dolphins hanggang sa napadpad sa nasabing lugar. Maaring kinapos daw ang mga dolphins sa paghinga dahil sa tagal sa mababaw na tubig kung saan sila napadpad. Sa pag-inspeksyon ng mga otoridad, ay wala namang malalim na mga sugat ang mga ito at wala rin namang nakain na maaaring magdulot ng kanilang pagkamatay. Sa pakikipagpanayam naman natin kay Feliciano de Leon ng Katanduanes Biodiversity Group at ng Group of Environmental Enthusiasts of Katanduanes, posibleng stressed ang mga dolphins dahil sa vibration na naibigay ng mga taong dumumog sa mga ito. Wala pang opisyal na pahayag ang pamunuan ng BFAR habang patuloy ang pag-aaral kung alin sa mga posibleng rason ang dahilan ng pagkakapadpad ng mga ito sa dalampasigin ng San Andres ngunit ayon kay Noni Enolva, ang spokesperson ng bfar Bicol, posible raw na dahil sa dynamite fishing kung bakit nagkakaroon ng mass stranding ng dolphins sa Katanduanes. Inilibing ang mga nasabing dolphins sa baybayin ng Barangay Bunot. Jinkita bore BHTV News